Sampay maning atong update sa atong balay. Update sa atong payag. Pinakasulang motor din, motor eh. CR na to. Nanang bowl sa CR. Yan, kani kwarto ni ati. To, naku ilang kurana no. Ito sa ako ribok ka na. Eh, kwarto ni MK ko ni. Di, wise mo na. Ang damo ko sa rin. Magbag. Kasi yun niya. Tubaw, nag-read it, tubaw. Ini yung pagbitawan mo? Kung kumang nagbitawan, gasto? Gusto mo ka na, ruwa. Bawa niya start ako ba? Pamangga. Siya nag-extension sa buho. Hindi mo na tapos mangga, dahat zoom? Saglat nag-zoom? Ito ang manggarot? Asa na? Nagpapalimawot? Takwan? Jangan po yung labita, kabonglaw ba? Nakakaw eh. Hindi na. Ako din eh. Tunga na. Tumatulog tayo sa tunga. Masya ito mga hubong kaya. Tulog ka mga taas. Hindi na. Kaya ba yung taas din? Hubong lang eh. Ito na lang daw. Ito pa ako. Undang. Undang may kuwan. Hindi mo ba lang tayo Hindi din? magbuhat. Buti na si RJ. Nasukan? RJ. Walay kalit din ito pido eh. Hmm? Walay kalit ito sa lakdan. Ako, bukas. Wala ka ni. Matos lang. Bukas? Oh, kuto na sa 12. Kito 12. Kalang pada lang. Siti? Oh? 12 ba? Yang get to. Ang gano'n. Pagmamahal. Pagdating. Sekolah. Bagay ka na ikin. Magulog ito sa pangkuhan ba? Si 59. Sabi. Apa dia? Okay. Terus, tayo nga oy. Ara gini atop sa CR ba? Hundog view tra ba bote? Di makita tanan do.
Sunod ato tas tubod. Dito. Oh, nakato ka? Pabukad to. Dire ra? Din ka mulayat gud? Ya. Ha? Di, ara tunob sa kanang kon, nailangsang ba? Soy. Yan nakibyo diri. Are, kwarto diri. Lagi mo karang-karang dito. Kiyawa. So, ito